Hello guys, magandang hapon. Welcome back sa ating buhay bukid. So guys, naglinis ako dito kanina. Hindi lang ako nakapag-video kasi sobrang init. Nilinisan ko to dito kasi tataniman natin ng pechay. Tapos, ito yung gagawin nating pataba. Ito. Bubungkalin natin yung lupa tapos papailalim natin to. Hindi lang ako nag-video kanina kasi sobrang init dito kanina. Sunog na nga ako. Tapos mag-ano tayo? Magsisibak tayo ng kahoy. Kasi wala nang panggatong. Kaya titigil muna natin yung paglilinis natin kasi nanguha tayo ng kahoy. Tapos pagkatapos natin magsibak magpapakain na tayo ng ating mga alagang baboy kasi mag-aalas 5 na. So tinigil muna natin yung paglilinis dito. Ito yung pichay ko, malalaki na. Tingnan nyo. Diba? Yun. Marami yan hanggang dun. Tapos pipino yan. Tapos bukas na lang siguro ako mag-aano rito. Bukas na lang ako magtatapos ng paglilinis dito. At bubungkalin natin to para ma-ready natin kasi pagtataniman natin ng pechay. Mag-iipon din ako ng mga damo para mailagay natin sa ilalim. Yun lang yung pataba natin kasi para organic. Hindi tayo gumagamit ng mga chemical na fertilizer para healthy yung pagkain natin. Tapos yung talong natin sobrang lalaki na oh. Mga 1 linggo pa lang yan ata mahigit nung tinanim ko to. Ito yung malalaki na, sobrang laki na nila, bilis nilang lumaki. Pero ito yung mga dahon na ano, butas-butas, ano lang yan, normal lang yan pag ano, mawawala lang naman yan pag lumaki na talaga. Kailangan mo lang tingnan-tingnan para hindi maubos ng uod. Kasi ayoko nga nag-i-spray ng chemical sa mga tanim kong gulay. So tara, uwi muna tayo sa ating kubo. At tayo ay magsisibak ng kahoy. Ito yung mga seedlings ko ng talong, marami na rin. So tara guys, magsibak muna tayo ng kahoy. So yan guys, magsisibak muna tayo ng kahoy. Ayan na tayo magpakain ng baboy kasi mag-aaga pa naman, matatapos pa natin to. Sobrang ingay na ng baboy. Ito lang kasi yung panggatong dito sa bukid. Wala kasi tayong ano, wala tayong gasol. Pugi. Pugi. Yung baboy sobrang ingay na.
Nalibang ka? Ha? Pupo ka, Pugi. What's up, Pugi, ha? What's up? Huy, what? Iwasa lang, Pugi, ha? So ayan, may panggatong na tayo. Yun, panggatong natin. Tapos yung asong, yung puging aso. Tapos yung puging aso, tatai daw. Ito. Pugi. Dili na, dili na ka. Ayaw, diha. Dili na, dili. Ari na. Diri. Islayo kay. Dali. Pas-pas. Dali. Diri. Oh, diri. Sekalibunan. Sige na. Libang na. Sige na, libang na diha. So, kulit na aso. Tinatali ko lang kasi sobrang gala niya. Tapos natatakot ako baka pagpunta niya ng barangay. Sobrang bait kasi nito. Kahit sino lang nilalapitan. Baka pagdating doon ay katayin kasi maraming nangangatay ng aso dito sa amin. Kaya tinali ko na lang para hindi siya mapahamak. Kasi pag nandun sa galaan hindi umuwi. Palagi kong hinahanap sa barangay kapag gumagala. Shhh. Pugi. Talibang na. Dali na kayo magbasaw na kus baboy. Tingnan nyo yung buwan guys, so sobrang aga. Kita nyo? Bukas kailangan ko na naman magdilig sa mga tanim kong gulay kasi pag hindi natin madiligan to, dahil sobrang init, masisira. Hindi kasi pwede magdilig ngayong hapon kasi mapapasma yung tanim nating gulay kasi sobrang init. So kailangan bukas ng umaga. Sige na, kay magkabo akong tubig, Pugi. Magpakaon po ko sa baboy. Uy, ang asong makulit. Sige na. Magdali na diha. Drama na kayo kuan. Magkaroon na, uli na. At si Pulukoy. Ang makulit, ang makulit. Dari na. So, tapos nang tumai yung ating kulit na Pugi. Sama na Pugi. Tapos ito yung natin guys, so sobrang lalaki na. Kamatis natin. Hindi ko pa talaga maasikaso to rito kasi sobrang dami kong trabaho. Dre. So inumin muna natin ang tubig yung mga baboy kasi bago kumain. Tapos yung gawa kong lechon tray at saka basket. Tinapos ko ng asaman. Painumin ko muna ito ng tubig sila.
Tapos mag-iinit ako ng tubig. Saka ko sila pakakainin. So, ganun lang kasimple yung buhay natin dito guys. Sa bukid. Kailangan lang natin magsipag para may pagkain tayo. Sa bukid. Pag malaki yung area mo, swerte ka. Saka sipag lang din talaga yung puhunan mo doon. So mag-igib muna ako ng tubig. Babalikan ko kayo mamaya. So guys, iiwan ko muna kayo dyan. Mag-iigib ako ng tubig sa batis. Kasi hindi ko naman kayo mabitbit. Dalawang balde ang kailangan natin para sa pangpaligo ng ating mga baboy. So iiwan ko muna kayo dito. So, tara na. Magpakain tayo ng baboy. Sobrang pagod. Tingnan niyo yung mga makukulit. Ay, sarap kagatin yung mga nguso. What? Matumba na ron. Sige, sumbag. Kita ang sungod na. Tingnan nyo guys, oh. Huh? Iniinis muna bago pakainin eh, oh. Ayun na. Iniinis pa talaga bago pakainin eh. Dinadry feeding ko kasi sila guys. Tapos nilalagyan ko lang ng tubig sa ano. Pagod ako. Sobrang pagod ko ngayong araw na to. Sobrang linis pa ng ano nila, oh. Ito, sobrang kulit ng dalawang to. Sarap kagatin yung mga nguso. Tapos, magpapakain tayo ng manok. So, yun nga guys. Yun lang yung daily routine natin dito. Tapos, magpapakain tayo ng manok. Tapos, pakakainin ko rin yung aking makukulit na ito. Mga biik. Ayan, mga biik. Kailangan ko pang gumawa ng malaking kulungan nila kasi maliit yung lugar nila. Dapat malaki yung kulungan nila para makapag-ano sila, makapaglaro sila sa ano, bahay nila. Hindi kasi sila nakakapag-enjoy sa bahay nila, maliit. Mag-iipon muna tayo para tayo makabili ng malaking kulungan nila.
hinahalo. Ay, tapon. Kasi ito yung pagkain nila. Hinahalo ko yung pagkain nila kasi may mga sisiw maliit. Mamas pa ang maliit. Pasok. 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 Wiw. Kain. Si hi Bulinggit. Hi. Tapos yung mga okra natin guys, mga okra natin bago pa natin to pinitasan, malalaki na naman siya. Ayan o. Hindi na ata titigil sa bunga nito. Tapos yung talong malaki na. Diba? Yung pipinong kinuhanan natin kahapon, nandito na naman. Sobrang laki. Yun guys, hindi talaga tayo magugutom dito kapag nagsisipag lang tayo sa bukid. Tapos pitas tayo isa. Gawin nating snacks. Wala namang fertilizer to. Ay, fertilizer. Walang spray. Organic naman to. Pwede natin to kagatin diretso. Ang tamis ng pipino. Hindi ko alam kung anong variety ng pipino to kasi matamis siya, konti. Hindi siya kagaya ng normal na pipino na matabang lang parang tubig. Pero ito, matamis. Kain tayo. Hi! Hi! Say hi! Kaang ka ni? Di mo ka pwede ani. Fresh na fresh yung kinakain natin dito. Tapos yung aking ampalaya ay pwede na nating i-harvest to. Mga 2 araw oh. Sa 2, 3, 4. Doon pa. So, yun lang muna guys. Thank you so much for watching. Bye bye. Bye bye na. Bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. So thank you so much guys for watching. Sana hindi kayo magsawang suportahan yung ating buhay sa bukid. Puno pa yung bunganga eh. Bye bye.